what's up mga tidong? Kumusta dyan? Kumusta na kayo dyan? Testing natin yung BBC natin. Sound check natin ngayon. Testing natin ngayon kung maganda bang tunog yung pipe nya. Tapos kung clear ba yung GoPro na ginagamit natin. Kaya tara na. Sound check. Natin. Yan yung project natin. Subukan natin yung sinasabi nilang auto blade saka quick shifter. Kung marunong ba tayong gumamit.